Audio Jungle. Yo, what's up mga paps? Welcome to my channel. Bale, papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung dihangin ko na busina mga paps. Bale, ginawan ko siya ng switch mga paps. Switch sa push horn, tsaka switch sa dihangin na busina mga paps. Switch sa push horn, tsaka switch sa dihangin na busina. So, sa sound check natin mga paps. Ayun mga paps. So papakita ko sa inyo mga paps kung paano ko ginawa. Tsaka kung saan ko nilagay yung dihangin na busina mga paps. So samahan nyo akong baklasin mga paps. Let's go! So tatanggalin lang natin yung espada niya tsaka yung step board niya mga paps para makita natin yung tangke niya mga paps, yung lagayan ng hangin. So tara mga paps. Dahan-dahan lang sa pagtanggal mga paps kasi baka masira yung flarings. So ayan siya mga paps. Bale, ito yung hose na papunta sa mismong busina mga paps. Tsaka binutasan ko at nilagyan ko ng pito mga paps para malagyan natin ng hangin. Bale, nilagyan ko lang ng hose papunta sa likod mga paps para madali ko siyang lagyan ng hangin. Bale, nilagyan ko siya ng pito mga paps kasi wala pang sariling compressor mga paps. Kaya nilagyan ko muna ng hose. Tsaka itong hose sa taas, ito yung papunta sa mismong busina mga paps, yung trompa nya. Papakita ko sa inyo mga paps. Babaklasin lang natin yung visor nya tsaka yung sa harap. So baklasin natin mga paps. So ayan siya mga paps. Bale, in-strap ko lang mga paps para hindi siya maalog. Kasya naman sa loob mga paps. Tingnan natin. Bale, yan siya mga paps. Yan. Bale, ito yung wire nya mga paps. Tsaka ito yung switch nya na pinaglagyan ko sa hose. Bale, ito yung hose nya mga paps papunta sa baba. Dito sa tangke nya. Dito. Bale, ni-strap ko lang yung tangke nya mga paps para hindi maalog. Bale, maliit lang yung tangke nya mga paps. Mga 1.5 liters lang ang kaya. Kasi pag malaking tangke naman, wala naman pang lagyan mga paps. So
Testing natin ulit mga paps. Wow, sobrang lakas. So ayan mga paps. Sa mga magtatanong kung paano kinabit yung switch niya mga paps, panuorin nyo lang yung previous videos ko. Andun yung tutorial kung paano ikabit yung double contact horn. At andun na rin yung wiring diagrams niya mga paps. So naikabit ko na yung play rings niya mga paps. Ayan, bale hanggang dyan lang yung video natin mga paps. Sa mga bago dyan, huwag niyong kalimutang i-subscribe at i-hit yung notification bell para maging updated kayo sa bagong video natin. Bye-bye! They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer 'cause no one feels that bad.